kumusta kayo mga kapatid? Ngayon po ay nandito po ako sa veranda, umuulan. Ang lakas ng ulan dito sa Saipong. We are near from, ano po, sa may beach. Lakas ng ulan. Hello, ganda ni... Ito, umuulan dito ako sa may veranda. Habang relax-relax din. Ano po sis, kung pwede lang maligo ako dyan sa ulan. Nandito yung mga boss ko kasi takbo ako dyan. Yan, magtakbo ka papunta doon. Sarap ba tulog pag ganyan yung ulan. Meron nakaduty ang lola, kaya isipan kong mag-LST dito. Madali lang lang. Iwan ko lang dito. Salamat sa pera. Kumusta ka sa mga kaibigan ko dyan? Kasi Arlene Aquino Vlog, kay Jane D. Vlog, DO6, kay Van Rabishi. Idol, kumusta? Kay Konski Dance and Workout, kay Ma'am Parchi Martinez. Sino pa nga ba? Ang kaibigan ko dyan. Kay Kenshi Ann Flowers. Shout out sa mga kaibigan ko. Samahan niyo kong makinig sa mga talatak ng ulan. May bagyo kasi po kaya dito. Laging na ulan. Usually nandito kami sa may malapit sa beach. Ay maulan.
yan, naligo na ako pag umuulan. Eh dito, try ko nang naligo nun. Kasama ko yung mga bagets. Pero madalian lang. Mga 10-15 minutes lang. Para ang sarap maligo. Inayaya ko nga yung mga bagets na maligo. Pero ayaw nila. Kasi nag-aaral sila dito sa bahay. May schedule kasi sila kaya hindi ako pinapansin. Nandito yung boss ko sis. Eh mamaya magluluto na ako ng lunch. Kung pwede lang tumakbo na ako. Pero naka-duty ako eh. Hinihintay ko nga yung mga alaga kung gusto nilang maligo pero parang ayaw nila. Parang wala sila sa mood. Sarap sanang maligo. Eh, may aso dun oh. Ano yung aso dun? Dito ako nagmuni-muni pag umuulan. Nakakalungkot na. Nakakalungkot na pag pag umuulan. Nagiging sentimental ang lola. Nakumulog na. No? Pero okay pa naman yung tulog dito. Pero sa Pinas, grabe ang tulog. Kidlat. Nakakatakot. Alam niyo ba dito, ang pinakamalakas na typhoon dito ay, hindi kasi signal dito, hindi typhoon. Ang typhoon 8. Typhoon 8 ay talagang wala nang pasok yan. Wala nang pasok, walang opisina yung iba, hindi na pumapasok. Stay home na talaga. Pero ngayon okay pa naman. Lock. Weather sabi nila dito. Okay pa naman. Madalian lang ni LS to sis. Ganda mo. Ako naman baby. Iwan ko lang dito sis dali lang siya kasi pasok muna ako. Yan lang.
mag-ano na ako, magluluto na ako, kaya ituloy na natin sa pagluluto ko. Magluluto ko ng fried rice. Tingnan nyo ako, para pa akong ano. Hi. Ito may turtle kami. So, hello. Tuloy ko lang sa pagluluto ko, ha? Pero maingay siya. Kasi, pag ano ko ng exhaust ko, pasensya na ha kung maingay. Pagluluto ako ng fried rice, na mainit na yung aking ano, kasi yung phone ko na isa, mahirap ang signal dito sa loob. Ayan. Nakikita ko. Sa kabila naman, magluluto ako ng, gusto nyo ba ng, sis, gusto mo ba ng bitter melon? Pero yung bitter melon ko kakaiba. Lalagay ako ng maglalagay ako ng kimchi. Ito, i-ano ko muna yung karne ko. Yung slice siya. Muna kasi para hindi, kasi pagsabayin ko hindi na makikita, sa isa na lang. Yun ang ulam ko, bitter melon with kimchi. Then, yung Chinese wine. Siyang malagkis na mga kasi ito pa kasi dapat para maibis ang bonus. Hindi kasi masyadong inano yung kanina
walang cameraman. At isa ka lang. Kasi nagtubig siya, hindi pwedeng ilagay sa ating set aside ko muna to. Patuluin ko yan kasi ayaw naman natin ating fried rice ay magiging water. Punas-punas na lang. Yung butter ko unsalted. Kunti lang yung bawang kasi yung mga bagets ayaw nila ng bawang. Kasi yung mga swang. Takot sa bawang. Ito yung fried rice ko na leftover kagabi. Ano ka lang dyan, sis Bella, ya? Yung butter ko, unsalted. Pinapagaluan ko yung ating corn at saka yung pork. Hello, si Keshian. Gusta. O sige sis. Hello, cat lover. Hello, baby. Maglagay ako ng asin.
chicken powder. Ang steering para hindi siya maging basa. Yan ang chikleto niya. And lastly, lagyan natin yung ating corn. Na siya, dry na siya. Lagay ko na yung ating pork at saka yung corn. Ito na po yung ating fried rice. Medyo maano na kasi yung ito yung fried rice ko. Sa mga bata sis, sa akin naman yung aking ran. Yan na yung fried rice. Egg fried rice with corn and sliced meat. Ito yung kawali, magluto tayo ng ake. Ano, sunog na. Sa lagi na lang laging nagagamit. Tapos ko rin ang ulan sa labas. Bawang ang ilalagay ko lang kasi huwag na yung sibuyas. Ang
ampalaya. Lalo na yung ampalaya ko. Kasi hindi ko na ang saret. Nandyan lang saret. Kakalimutan. Nadarang konti yung oil. Ganda. Ulam ko to. Yan ang kakainin nila mga bagets. Kailangan kasi kumain ng ano, ng ampalaya kasi yung dugo ko mababa. Low blood ako. Lagi pang puyat. Puyat sa gawa ng white. Yan, tara. Maglagay tayo ng kimchi. Masarap siya, sis. Try mo maglagay ka ng kimchi. Pero hindi maglalagay ng karne na kasi hindi ko masyadong mahilig sa karne. Munggo sana, kaya lang wala ng time. Saka wala akong munggo. Nabuo yung ampalaya ko may sugat-sugat na kasi. Hindi ko na tinanggal. Ako lang naman kakain. Hindi pag tinanggal ko nung wala na yung matitira. Sis, kung wala naman sila, wala ko i-vlog. Ganun lang yun. Kaya lahat ng kapustahan ko na lulutuin. Ako, tuwang-tuwa sila. Ito ang palaya ko. Ano, slice ako. After ko na slice, inano ko siya ng asin para matanggal daw yung pait sa daw niya. Yung turo ng asin. Lagyan ko ng brown sugar konti para matanggal daw yung pait. Yung bitter niya. Kaya naglagay ako konti ng salt. Hindi ako naglalagay ng oyster sis. Kasi yung ilalagay ko, yung ano na, yung kimchi, yun ang pampalasa. Oo, naglalagay din ako ng oyster pag-minsan. Kung plain lang siya with yung ribs maganda, masarap din yun. Ito na yung kimchi. Konting tubig. Hayaan lang natin maluto. Itong ulam ko with rice. Pwede rin yung fried rice sa akin. Kaya lang gusto ko. Ubusin ko na to, sayang. Makalimutan ko na naman dyan sa rep. Hindi na naman magalaw-galaw. Sayang din. Gulay is life, sis. Kung nakakaperan, yan na lang. Pero ko yung mga bagets kung kakain na ito, hindi pa daw sila. Sabi 12:30 kaya nagluto na ako. Oo, masarap din yung oyster sis. Mag-ano ka din yung bang ribs. Yung maliit lang yung slice na ribs. Yung ribs, angin mo. Ima-marinate mo siya ng, kasi dito, marination talaga bago mo lutuin. Kaya malasa yung mga karne. Marinate namin ng yung light soy sauce, yung Chinese wine, sugar, minsan pa yung ano, brown black pepper, sugar, yun.
Ima-marinate din, marinate around mga 3 hours, ganun. Then, gisa mo with ampalaya, with oyster. Ay, masarap yun. Na konting anghang. Ay, na may sili. Hindi ako maglalagay ng sili ko. Kasi medyo yung kimchi naman na ano ko. Medyo maanghang. Try kong tikman. Walang naman kakain. Wala ko ng konting sugar. Gusto ko kasi maraming paminta. Konting salt. Kainan na. Kain na tayo. Ito pang tusok ko sa mga karne o mga ano, okay na to. Parang gusto ko maglagay ng sili. Yan na. Ito yung luto na. Ganda na siya. Kami ko na yung mga bagets kung kakain lang. Kasi 12:30 na daw. Kakain. Ito muna siya. I will not cook yet. We tied up the fish there. Ayan ka muna sis. Tapusin ko na lang 1 hour. Yan ang aking stir fried na ampalaya with kimchi by MD Starao. Ano lang kasi yung light, super light siya. At ito dapat yung fried rice ko na egg with corn and pork. Yan. Salamat sis, ganda mi. Salamat. Thank you sa pag-watch. Nandyan. Thank you sa million in the house. Thank you po. Ay, oo sis. Ano? Try mo. Kung gusto mo maglagyan mo pa ng karne. Kahit yung mince, yung slice meat. Oh, sarap niya. O, try mo sis. Gusto mo ba na ampalaya? Kasi minsan din ang ampalaya na ko mapait at ampalaya. Gusto ko ng ampalaya pero hindi ako Peter. Ha? Kain na ako, nagugutom na. Kain tayo. Nasaan ampalaya? Sarap kumain ng
Maamang ngayon kasi umuulan. Sarap. Kumain na ako sis, wala pang kanin. Kahit papating na lang to. With soft drinks or tsaa. Tapos pa rin ang ulan sa labas. Okay lang magtugas. Gusto kong magluto. Pero pag bugasan na ako, sakit sa katawan. Sakit sa kamay. Yan. Salamat sa 3 million in the house. Malapit na nang matapos. Sis, dyan ka muna. Tapusin natin 1 hour, ha? Meron pa akong 40 minutes. Yan. Yan muna. Tutok ko na. Diyan ka muna sis Jelaya, Gandami. Titigan mo muna itong aking niluto. Pampatapos ko. Abang ang hugas ako ng aking mga pinaglutuan. Oo, titigan mo muna. Painggitin kita. Simple lang itong mga gamit ko. Maingay. Naalala ko, sabi nila kahit sila ng 12:30 kaya dali nila akong pumasok. Yan pala, kakain daw sila ng alauna. Yan. Sarap-sarap kainin na yung fried rice. Kakain daw sila ng alauna. Manonood ng videos. Igan mo lang muna dyan, sis. Sis, ganda mo. Igan, kasi galit mo na yung mga ceramic na ano. Kaya. Yan. Kaya na rin kayo mamaya, kunti na lang. Diyan muna. Na-edit pa naman eh. Okay lang naman. Hindi naman, ano. Hi, Boss Van. Halika, titigan mo yung aking nilotong ampalaya.
Yan, titigan mo yung niluto kong ampalaya, stir fried ampalaya with kimchi, boss. Tapos na ako kanina, nag-ano ako dyan sa labas, yung umuulan. Yung mga 30 minutes yun, then it's time to magluto na. Kaya pumasok na ako. Yan, tinuloy ko na hanggang konti na lang, patapos na rin ako. Yan po yung niluto kong stir fried na ampalaya with kimchi. Kimchi. Saka yung egg fried rice with corn and pork. Yan, titigan nyo na lang po. Labas tayo sa may tulan. Ito pala yung aming turtle. Yan. Tatlo yan. Dito na tayo sa may terrace. Balik tayo sa may terrace. Sinong Arlene? Lagot ka. Wala, busy si Sis Arlene. Yan. Kunti na lang ha. 8 minutes na lang pala. Tapos na rin ako.
mga kapatid. Salamat sa treat. Million in the house. Oo, yan oh. Kapit-bahay namin. Gusto ng ulan, no? Doon. Hindi ko alam kung aso ng mag-asawang Pinoy doon. Kasi may mga mag-asawang Pinoy na residente dito. Nung nagbigay sa amin ng malunggay. Nung nagluto ako nun. Meron dito, kaya lang din namin masyadong nakikita. Ay, naligo na ako, boss. Boss ban. Kasama ko yung mga alaga ko. Nakaano ito si boss ko na babae. Lagot ako. Okay lang naman sa kanya kung kasama ko yung mga bata. Nag-work kasi siya dito sa bahay. 1 month. Dito sa bahay, 1 month sa office. Okay lang na mag-stay siya dito kasi mataas yung posisyon niya sa opisina, sa bangko. Yung pinaka sikat na bangko dito sa Hong Kong. Tapos na rin ako mga kapatid Next time mag-live ka pag naliligo ka. Pagtay ako anong suot ko. Ayoko nga yung challenge na naliligo sa mga nakaganon. Ay, ayoko. Hindi ako pwedeng mag ano-ano mga live ng mga ganon-ganon. Kasi yung mga boss ko, nakasubscribe sila. Kaya lahat ng mga ano ko, hindi naman sa pagano. Ayoko talaga, hindi ako ganun. Paktay. Ang anak ko, siya yung laging mga away sa akin yan kung mag-ano ako ng mga kung ano-ano dyan. Entuhan na lang tayo, konti. Then mamaya, paalis na rin ako. 4 minutes na lang. Tapusin ko lang yung 1 hour. Oo. Salamat sis. Oo, konti na lang, 2 minutes na lang. Thank you, Boss Bang, Ravishing, sis Gandami. Salamat. Ingat din kayo dyan. Saka di ba ako pwedeng maano man sa ulan-ulan ngayon kasi kaka-ano ko lang ng vaccine ko ng coronavirus. Antivirus. Nung Sunday. Salamat po. Konti na lang din mag-ano din ako. Opo. Ingat po. Kain po kayo ha. Lunch break na. Kumain lang maayos. At okay, patapos na rin po. Salamat. Salamat po. Thank you, sis Gandami. Boss Ban. Salamat po. Bye-bye. Thank you. Konti na lang. 1 minute. Yan. Yan po. Hindi na masyadong maulan. Yan yung mga halaman. Oh. Konti na lang dun eh. Thank you po. Ingat po. God bless. Konti na lang. At kami kakain na rin alauna. Thank you, God bless. Thank you. Ingat lagi. Bye-bye.